Let's eat Kinalas in Naga City. Hi, welcome to my vlog. Let's eat this vlog. Andito tayo sa Bonofers. Ang all-time tambayan namin dati. Ayan si Madam, nag-serve. At ito naman ang in-order ko. Special log-log kinalas. Two choices po, pwedeng lugaw and of course toppings po ay talaga naman unli, diba? Plus the sarsa and the eggs. Kaso naubusan tayo ng symbol ng Bicolano, yung sili. Siyempre po, tatak ng mga Bicolano na ang kinalas. Aside from Bicol Express, Daing, Pinangan. Kaya, i-feature natin to. Of course, it consists of noodles. Siyempre yung kinalas, usually sa pisngi ng pork yan, o ng pig. Ang iba naman baka. Of course, side dish yung egg na, at of course ang sapsa, pampalasa. Pero yung pampa-hot talaga yung sauteed bird's eye chili pepper. Yan. Yung siling labuyo, siling love you. Ito naman ay lalagyan lang natin ng condiments. Ayan. Yan yung lemon. Pwede pang suka with sili. Kasi wala yung yung special na sauteed sili. So, what can I say? Bon appetit everyone. God bless. Sabaw pa na, busog ka na. Pumupunta kayo dito sa Naga. Dito lang yan sa tapat ng isang mall. And of course, doon sa kabila yung San Francisco Church. Kaya tara na, punta na kayo dito sa Bonofers Eatery. Aside from special kinalas, marami din silang ina-offer na mga lutong bahay. May mga bibili na. It's almost 10 na, kaya bali brunch po ito. Hindi na ako manananghalian kasi it's already a heavy meal. Once again, bon appetit everyone. God bless.